Pinoy Bus Driver TV. Magandang gabi aming kapugsit, alas 8 ng gabi na. Dito pa tayo sa Pinabakdaw. Nagpasya muna tayo kasi nga kawawa naman yung mga babae. Yung mga lalaki, kahit saan yan pwede. May CR kasi dito aming kapugsit, kaya tinatanong ko muna kung may nasi-CR ba sa mga babae. Kailangan kasi natin itigil sa mga may CR ng mga babae. Ang mga lalaki kasi kahit saan yan, pwede, pugsit tayo. May CR kasi dito sa Barangay Madalunot. Tabi lang po kayo ha, tabi kayo. Yan, si Will, may kapugsit, shout out, si Will. Lalo kay Dario Isid, ang aking barkada na taga Bye-Bye City. Dito tayo sa Barangay Madalunot. Magandang gabi sa inyong lahat, mga taga Barangay Madalunot, Pinabakdaw, Samar. Malapit na tayo sa Santa Rita, kaso maraming lubak. At sa San Juanico, Prince, Tacloban. Ayan. Marami-rami pa yung pasero natin may bugset. Ayan po yung CR sa mga babae. Ayan po. Diyan. CR yan sa mga babae. Wala mang delikado nito mga buset. Walang delikado. Yan ang YouTube channel mo? Oo. Pinoy Bus Driver TV. Ayan mo yung set. Nakurbaan ang tagiya sa bag. Hindi ko na kailan, naalala Ang ko may na ay ng bag, yung set, naiwan na sa CR. Ay, magwala yung mga bag na. Yaan yung... Binalikan mo yung set. Pinakako Buti kami. lang, walang mga tao dyan iba. Aray. Sige, tuhod. Ano? Tayo na? Dito naman tayo magpagpaka sa lubak, may kumugset. Dito kayo tayo di ayo. Ayun, God, pero kumaan mo rin ako. Ano? Ha? Pinabakdaw.
gabi may kumpusat. Biyaheng liti, pero kung biyaheng liti na ako. Madalas sabihin na dito yung kumpusat. Dahil rin biyaheng tandag pa kami. Gabi doon lahat, pati araw. Ngayon, maganda kami na kumpusat na eh. Hindi na lang ako mangyari. Hindi na lang ako mangyari.
Bawas. Pwede na ba yung daanan mo? Yung gamitin doon sa aeroplane? Nagdadaanan na ba yun? Hindi ko nga alam eh. Paano alam? Utang gusto. Saan nga ba ang tagasoon? Bago bago bilaran? O Kasi may... lagpas? Yung isa bago umakyat na mataas. Yung isa bago doon sa huling... Sa hindi? Sa unang mataas. Parang hindi? Ha? Parang hindi? Parang yun. Kasi may pag-ahon ng ano yan. Yung unang taas. Ahon ng kabila. Galing sa Matagay. Ito sa Samar Bigo Visit kahit ating gabi na marami pa rin tayo mga kasabay ng mga sasakyan. Lalo mga trucking. Hindi naman nakakatakot dito. Marang biyahe paggabi, mga lamig. Panahon na wala karong sasakyan. Mga tricycle. Malimit pa ako ito yung mga trucking. Okay, sayawan din ito. Gusto rin ito. Ready? Gusto tayo. Gusto tayo. Yes, ko na ay. Sayang na ay para malingon ang tuhod. Sikat-sikat na. Hindi ko na tuhod ang bugan.